Welcome to my channel. Na ngayon mag-ano ako ng ice, crush ice. Gamit ko yung bagong pinadala ng sister-in-law ko na galing Japan na ice, crush ice, icer. Ano ba ito? Hindi ako marunong bumasa nito kasi kasi Japanese yung gagamitin ko ito guys para mag-ano ako ng ice. Pwede rin maghalo-halo. Try ko ito ngayon. Kinamitan ko siya ng 110 na transformer kasi 110 yung ano niya. Bigyan ito 20. Lagyan ko ng crush ice. Lagyan ko ng ice na hindi siya madaling gamitin guys. Napakagyan kasi maliit lang yung ice na ilagay namin dito at saka pag ginaon mo na siya mahirap itakip. Pag-slice of ice. Lagi?
Igo ikaw sa kabaso pa yun? Ha? Wala? Kung saan kabaso? Luar ka baso? Hmm. Aso rin kayo, gagmay yung pang-ice. Oh, gagmay yung siya. Dito po, ano mo, di mo kapuan siya. So, anak.